Hi guys at kumusta po kayo at welcome dito sa ating channel Kaibigan, kapatid, magandang araw po sa inyong lahat Welcome po, ito po ang inyong lingkod, Warling Vlog At sa video na ito kaibigan ay aking ituturo sa inyo Kung paano nga ba mag vlog, lalo na po yung mga kakasimula pa lang Ito ang video na para sa inyo At panoorin mo ito hanggang dulo dahil alam kong may makukuha kang aral kung paano ka magsisimulang mag-vlog. Ang una nating gagawin, kaibigan, kung isipin mo muna, kung sarili mong video na yong i-upload, eh, meron nga bang manunood? Kasi sa kaso ko, kaibigan, hindi ako nag-upload ng sarili kong video. Kung baga, sumasabay ako sa mga nagtrending trending no? Sa mga nagtrending sa social media, pero gawan mo ng sarili mong istorya, wag mong wag kang magnakaw ng video ng iba, no? Kasi hindi po yun pwede kaibigan. Ang ibig kong sabihin, gagawa ka ng sarili mong video na related sa mga nagtrending. trending Ayun po kaibigan, napakasimple lang po. At sigurado, maraming makapanood ng video mo at maaari silang ay mag-subscribe sa iyo. Kasi kapag tunay ang iyong subscribers, ay hindi ka na mahihirapan, kaibigan. Kung tunay ang iyong mga taga-panood, ay hindi hindi ka na mahihirapan na maraming sumuporta sa iyo. Kaya, huwag ka muna mag-upload ng sarili mong video. Ano yung mga sariling video or mga video na hindi mo dapat i-upload kung ikaw ay nagsisimula ka pa lang, kung ikaw ay hindi pa sikat. Kunwari, mga daily workout mo, daily routine mo, wag mo na yan i-upload kasi kakasimula mo pa lang, sino nga ba ang manunood sa'yo? Eh, hindi ka naman sikat. Mas maganda, mag-upload ka ng mga video ng mga nag-trending. Gawan mo ng sarili mong istorya at siguradong papatok at papatok yan. Ito ay tips ko lang po sa inyo at nasa inyo na po yan kung inyong susubukan. Pero kapag inyong susubukan, nasa 95%, aangat talaga kayo. Kasi diyan din ako nagsisimula eh. Hindi ako nag-upload ng mga sarili ko. Huh? Sino nga bang manunood kapag sarili kong video ina ko, yung mukha ko ang makikita nila, di ba? So, inisip ko, naghanap ako ng mga, nag ako sa YouTube. No, ano nga ba ang dapat gawin kapag ikaw ay nagsisimula pa lang? Ayun, marami ako nakita na gano'n, ganyan, dapat, ganito. So, dapat sabayan mo yung mga nagtrending trending no, or reaction video na gawin mo. At siguradong marami ang makapanood sa inyong video, kaibigan. Sana, uh, makatulong to sa inyo ang video na ito. Kasi ginawa ko to sa ginawa ko to para talaga sa inyo. Para sa mga nagsisimula pa lang kasi marami ako nakikita na nagsisimula pa lang pero um, parang sarili sarili na nila yung ina nila. Iniisip kasi iniisip ko kasi uh, sino ba maiintindihan kung sariling video ang ina mo. Dapat sabayan mo muna yung mga nagtrending ngayon, yung uso ngayon, yung sikat ngayon. Kasi pag sikat, trending, viral. Marami talagang tao na mainggan nyo na panoorin yung video mo. Uh napakaganda na nagsisimula ka pero may uh, mga tao na nakakakilala sa iyo dahil sa mga ginagawa mong video na hindi mo pa ina yung sarili mo. Kung medyo may nakakilala sa iyo, pwede naman na mag-upload ka ng sarili mong video, no? Pero kung ikaw ay nagsisimula pa lang, Uh, inaanyayahan po kita kaibigan na sabayan mo muna yung mga nagtrending ngayon no? gawan mo ng sarili mong istorya, huwag ka lang magnakaw ng video sa iba kasi bawal po talaga yan uh, sarili mong gawa no? kumbaga gawang pinoy no? man made <laughs> yan po uh, ikaw mismo yung gagawa ng video mo at siguradong uh, papatok at papatok po yan. Sure na sure ako dyan. Paano nga ba panuorin ng video mo? Paano sila magkaka-interes sa video na upload mo? Pinakaunang sekreto dyan ay yung paggawa ng uh, unique thumbnail. Ang thumbnail, kaibigan, ay tinatawag ito na isa ito sa pinakamahalaga sa lahat na video. Kasi kahit gaano pinaghirapan yung video mo, tapos yung thumbnail mo eh hindi naman ka nais-nais at hindi ka akit-akit wala yung pinaghirapan mo hindi yan ma mapapantayan kasi kung ang thumbnail mo ay pangitingnan o umaga hindi ka akit-akit yung hindi mapapaklik ang tao sa video mo dahil sa maganda mong thumbnail eh walang mayayari sa video mo at sa iyong pinaghirapan na content sa iyong ini-edit na content, wala talagang mayayari dyan. So, payaw ko sa iyo kaibigan, ikaw ay sasabay sa mga nag-trending at gawan mo ng thumbnail na sa unang tingin pa lang ng tao, maaakit sila at mapapaklik sa video mo. Yung bang nangaakit ka sa thumbnail? Dapat yung thumbnail mo talaga maganda sa matatingnan. Yung pagtingin nila, ano ang laman nito? Yung parang hindi na sila magdadalawang isip yung gusto na nila panoorin yung video mo kasi nagugustuhan nila yung thumbnail mo. Aanin mo yung magandang content kung ang thumbnail mo ay hindi maganda. Hindi talaga yan mapapanood ng tao. Oo, merong manuunood dyan pero konti lang talaga. So kaibigan, kapag ikaw ay nagsisimula pa lang, ito ay para sa inyo. Gawan mo ng sarili mong Video yung mga nag-viral ngayon at yung thumbnail ang kailangan natin. Thumbnail kung saan, ito ay uh, makikita mo sa video na mapapaklik talaga yung tao. Yan ang pinakaunang sekreto. Huwag basta, basta gawa ng video tapos yung thumbnail mo ay hindi naman maganda. No? Dapat uh, creative yung thumbnail mo, unique, parang kakaiba talaga siya. Yung mapapaklik yung tao sa video mo. At sana kapag gagawa ka na next bi sa next video ay uh, maging ano tayo, maging professional, maging creative, maging uh, natural, maging original. At mas maganda yung video na yung ginagawa yung sarili mo talaga, no? uh, Para din naman, para din naman yun sa inyo at sa inyong pamilya, no? Ayun, salamat ng marami sa inyo. Yan lamang po sa ngayon. At sanay tuloy-tuloy lang. Iwasan lang yung mga negatibo. Ganyan talaga yung buhay natin. May mga magda-down sa atin pero manatili ka lang, matatag. At uh, may God po tayo na nag-aabay uh, sa atin. No? Nagbabantay sa atin. Magdadasalam po tayo. Ayan po. Pagbago pa sa aking channel, inaayanyahan po kita. Huwag mo sana kalimutan. I-subscribe ito. Wording Vlog po. Magandang araw. God bless. Thank you. Bye bye.